The Hiligaynon word puti is white in English. Puti. Puti. Puti ang papel nga ginbakal ko. Puti ang papel nga ginbakal ko. So the paper I bought is white. So papel is paper, bakal is like buy, ginbakal is bought. So puti ang papel nga ginbakal ko. Puti ang papel nga ginbakal ko. Puti ang bayo sang pari. Puti ang bayo sang pari. It means that the priest's clothes are white. So bayo is like clothing and then a pari is a priest. So puti ang bayo sang pari. Puti ang bayo sang pari. Puti ang bulak sa hardin. Puti ang bulak sa hardin. So the flower in the garden is white. A bulak is a flower and then a hardin is a garden. Puti ang bulak sa hardin. Puti ang bulak sa hardin. Ang puti nga aso nagwa sa chimenea. Ang puti nga aso nagwa sa chimenea. It means that the white smoke is coming out of the chimney. So an aso is a smoke. Puti nga aso is white smoke. Gwa means like go out, nagagwa. And then a chimenea is a chimney. Ang puti nga aso nagwa sa chimenea. Ang puti nga aso nagwa sa chimenea. Puti ang papel nga ginbakal ko. Puti ang bayo sang pari. Puti ang bulak sa hardin. Ang puti nga aso nagwa sa chimenea. And that is all for the Hiligaynon word puti, which is white in English. Puti. Puti.